Gandang araw po sa inyo lahat. Nandito po ako sa kabilang bahay po na nakikikon po sila na pakainin ko po yung mga alaga nila kasi matagal po silang mawawala, kaya binilin po sa akin pati yung bahay, alagaan ko. Ako po yung security guard po dito sa subdivision na to, kaya binilin po sa akin yung mga hayop nila. At nakiusap sila na ako po mag-aalaga. Yung aso sa kapusa si Whitey, ito po si Whitey, saka yung hindi ko alam pangalan ng pusa. Hindi ka na Whitey. Sabi, halika. Sabi, halika. Kain ka na dun, eat ka na. Eat na, oh. Si Whitey kumakain na, oh. Eat na. Eat na. Eat na dun. Eat na. Eat na. Whitey, eat ka na to. Hey, Whitey. Kain ka na dun, eat na. Whitey. Eat na. Eat mo na, ubus mo na, oh. Oh, ubus mo na. Ubus mo na, be. Ubus mo na. Ubus mo na. Ayan. Ubus mo na. Yan po sila. Mabait yung mga alaga nila. Pag inaano mo kasi may ikon ka sa hayop, mag-alaga ka, hindi mo pa na nalalapitan, mapapaamo mo sila kung bukal ang puso mo na masidting nais ka kanila. Lalapit sila sa iyo, maaamo. Hindi ko pa sila nakakakon, tagal na hindi dumadaan ako dito, hindi ko pa sila kukon ng mga alaga nito. Sabi nung kapitbahay nila, makon sila, matapang. Iba't nung ako po yung kung po ay umamo sila kaagad. Yun po. Lumalapit pala sa akin, oh. Ayan. Ayan. Salamat po sa inyo lahat. Pagpalang araw po sa inyo lahat.